Okay, maayong udto mga katiil. So nagpadala na to og barley mga katiil. Arayang pangalan no. Yang apelyido kay si Agujo. Shout out din mo sir. Ano na yung gipadala sir, abot na nako. So na-receive na nako. Okay. Tara na yung ipadala sir, na receive na nako sir. Shout out sa imo, maraming salamat sa imo ang ipadala diri kanako no, bisan one box to pero malaking tulong na po ito sa akin. Sana marami pang mga tao na katulad sa inyo na handang magbigay ng tulong no. At ito po sir, bubuksan ko na po ito yung ginadala ninyo sa akin. Kasi ngayon ko lang ito nakuha. Oh, ito na sir. Oh. Bun ko maraming salamat po sir. Kasi dati po mayroon pong nagbigay po sa akin na barley. Si babae po yung nang nagbigay sa akin dati, pero hindi katulad ganito, hindi pareho ng ganito, hindi katulad ng yung binigay niya sa akin ng daan, yung ito po hindi katulad na no, hindi katulad nito ang nagbigay sa akin dati. Parang iba po yung mga idol. So salamat kayo kasi ang dami na yung nagbigay dati sa akin na barley. Yung one box ay pulo lang. Ang sulod na to muna nga kani dali ra na ko nag-abli. So salamat kay nimo sir na pag kasi si Share nagbaligya lang po siya dito ng ganito no. So sana po sir na mayroong magtulong sa akin na bumibili ng katulad ng ganito para matuloy-tuloy po ito kasi para po masubukan ko ng tuluyan mga katiil. Sana po may tumulong sa akin na bumili ng ganito sa inyo idol para matuloy-tuloy pa po ang mainom ko dito. So pasensya na po kayo sa aking Tagalog kasi di po ako masyadong marunong magtagalog, pero ito na po sir. Salamat po ng marami. God bless po sa inyo.